Rent Package, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Ligdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. www.rentpackage.com. Kumusta sa lahat? Ako si Pak. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-install ng kabiilya ng kurtina. Mga kagamitan at materyales: martilyo, pananda, spirit level, tension rod, martelyong barina, plug sa dingding na tornilyo, eyelet na kurtina, bracket sa dobling kurtinang kabiilya. Ang kurtinang ito ay orihinal na nakabitin sa isang tension rod na madaling bumagsak. Kaya't na-desisyon kaming gumamit ng bracket para sa dobling kurtinang kabiilya. Una, markahan kung saan mo nais na magbarena gamit ang isang pananda. Pagkatapos, ilabas ang martelyong barina at magbarena ng butas. Ilagay ang plug sa dingding sa bracket at itornilyo. Martilyuhin ang plug sa dingding na tornilyo. Gumamit ng spirit level upang suriin kung ito ay paaalang. Matapos suriin, markahan ang dako. Pagkatapos, mag-drill ng butas. Martilyuhin ang plug sa dingding na tornilyo. Panghuli, i-shore ang eyelet na kurtina papunta sa kabiilya at tapos na. Mga paalala: bakit may dalawang tabon sa bracket ng dobleng kurtinang kabiilya? Dahil ang bracket ng dobleng kurtinang kabiilya ay maaaring hawakan ng parehong kurtina at manipis na kurtina. Bilang karagdagan, bukod sa mga bracket ng dobleng kurtinang kabiilya, may mga bracket ng solong kurtinang kabiilya din. Yan lang po sa ngayon. Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng Rent Package.